Hi guys! It's Dahili here and today, samahan niyo akong buksan yung mga Atomy products na dumating today. At yung iba na mga orders is hindi pa dumating since palapit na yung Chinese New Year dito sa Korea, or we called it as Solnal. So yung mga, walang delivery. So matatanggap natin yung ibang mga products na in order natin at in order na mga ka-business partners natin after ng Solnal or Chinese New Year. Okay, so samahan niyo akong buksan. So tingnan natin kung ano yung dumating today. Wow! Ang dumating today is ito lang. Okay, so ano ito guys? Ito ay isang Atomy Cleansing Wipes. Okay, natural cleansing, gentle like pure water. So ito, pag halimbawa, lalo na wala ka sa inyong bahay, mag-travel ka ba kung saan-saan. So, hindi mo dala yung deep cleanser mo, yung panlinis ng mukha. So, instead, ito ang gagamitin mong pangpunas sa iyong makeup. Ang maganda nito is like talagang pure water daw. Okay, so hindi yung mapifeel mo yung ibang pantanggal ng mukha, yung ordinary na wet tissue lang. So, ito talaga is pantanggal ng mga makeup. Lalo na sa gabi, yung gabi ka nang dumating sa inyo, tapos parang tinatamad ka nang maghilamos. So, ito ang gagamitin mong panglinis sa iyong mga makeup. Okay? So, yan. So, try nyo to guys. Atomy product. So, ang daming product sa Atomy, di ba? Okay, so another order. Another product of Atomy, which is Atomy Rose Rain Mist. So, ini-spray din siya sa mukha, guys. So, ang ganda din itong product na ito. Okay, so, pag feel daw mo or feel mo na dry yung skin mo, yung face mo, mag-spray ka nito. Oh, di ba? Ang ganda. Try nyo, guys. Atomy Rose Rain Mist. Okay? So, try nyo yan. And then, we have Adam Cleanser. Ito ay feminine wash. Okay, yung nakatry nito is talagang masabi niya na ang ganda ng product na ito. Lalo na sa mga may edad na mga babae, pwede mga lalaki of course. Yung parang feeling mo baka makati na yung baba mo. Okay, so kailangan mo ng ganito. Mafe-feel mo yung difference kung gumagamit ka nito or hindi. Okay, so try to use Atomy feminine wash also. Mura lang siya guys. It's just only 5,300. So, pag bibili ka ng mga Atomy products, may mga points yan. Pag naipon mo yung mga points mo, bumabalik sa'yo as cash. So, di ba, napakagandang business. Kung ano lang yung mga gagamitin mo sa bahay, instead nagagamit ka ng ibang brand, Atomy product yung gagamitin mo. Tapos pag naipon-ipon mo yung mga points mo, babalik sa'yo na yun na pera. Okay? So, registration is free here in Atomy. Okay. Online shopping po siya, which is worldwide. And then, of course, we have this one, catalog. So, catalog is pakita natin sa mga ka-business partners natin para makilala nila yung mga products ng Atomy. So, tingnan natin. Okay, let's open it. Kasi lagi itong, guys, nagsusold out. Kasi maraming bumibili din ito. So, good thing, meron na siya. Okay, dumating. Pero lagi itong sold out. Mga products ng Atomy, guys, is mostly sold out talaga. Kasi ang daming gumagamit dahil sa ganda ng product. Diba? Absolute price, absolute quality, absolute product talaga yung
mga products ng Atomy. So, hindi yung mga ordinary lang na mga products na binibenta. Pag halimbawa pupunta ka ng mga department store or yung mga ganyang mga establishment or mga shop, yung mga may pangalan, i-compare mo yung product nila, product price at kahit yung quality. So, Talagang napakaganda ng quality ng Atomy products, tapos mura pa siya. tingnan natin kung ano yung mga nakalagay dito. So, 2022. Mhm. So, ito yung flagship product ng Atomy, guys. So, merong Hongsam. So, makikita mo yung mga ano dito, prices and PV or point value ng product. Halimbawa, dito sa Himuhim, 60 piraso siya sa loob ng isang box, which is 88,000 won, kalagay won, hindi peso. Tapos, 44,000 PV. That is point value. So, mabilis lang iponin yung 300,000, guys. Right? Okay, so, ang dami dito, oh, yan. Ang daming products ng Atomy. Sa health, tapos, may mga sa kids, yung mga pambata na health, food supplements, meron din. Tapos, may mga new products din na nilagay na dito. Yung sa hand balm, tapos, may Junggi din siya. Okay? Lalo na ngayon, winter siya. So, malamig yung panahon. So, gagamit ka ng heater. Okay? Lalagay dito sa bed mo. Tapos, may ano din siya, another new product, yung lip rose matte. Okay, matte siya. Tapos, meron din dito, mga damit. Ayan. Tapos, mga gamit sa pagpanlaba. Okay. So, ang dami. Sa kids, meron siyang sa beauty, skin. Kaya, online shopping mall talaga siya. Okay. Instead na bibili ka ng ibang product, gagamit ka ng Atomy products. Ang ganda ng quality nila. Tapos, kumikita ka pa. So, just like sa akin, guys, as you can see, on my skin, kumikintab-kintab siya, So, that's because Ganito of yung Atomy face ko product. before. Tapos, inaalagaan ko pa talaga at pinapansin ko talaga yung improvement ng skin ko. Okay? So, ang ganda talaga, guys. So, ayan. Iba-iba yung mga, dito, types ng products, cosmetics. So, may mga mask pack pa siya. Cleanser. Ganyan. Tapos, ito. Ang ganda niya, di ba? Tapos, meron pa dito, hair and body. Yan. Tapos yung mga toothbrush, toothpaste. May kaldero pa na sobrang ganda. Tapos pagpanlaba, paper towel, meron. Tapos sa living. And then we have mga sanitary napkin, mga pagkain, fashion sa mga damit, mga canned goods, drinks. Ayan. Sobrang dami niya. So, ito ay ipamimigay ko sa mga kasamahan ko, mga business partners, at saka yung mga hindi pa alam yung mga products ng Atomy. So, at least dito, makikita mo lahat ng mga presyo niya, ano yung mga products, though hindi lahat na nandito kasi sobrang dami na talaga ng mga products sa Atomy. So, pag kailangan nyo ng Atomy products and you want to try or mag-reorder kayo, just just message me para mai-deliver natin or maibigay ko sa inyo ang inyong order. Okay, so yan. Tapos yung course, is this one. Sa Atomy Jonghi Cup. Paper cup ng Atomy. Okay, so paper cup ng Atomy, guys. Ang ganda din. So, buksan natin kasi ito is para dito sa aming shop ito. Kasi laging may mga bisitang pumupunta, mga customers, so iinom ng kape. Siyempre kape ng Atomy. Tapos yung cup is sa Atomy din. Okay? So, ganyan siya. Sobrang dami. Ilang peraso yan? 1,000. 1,000 peraso.
So, tingnan natin kung ano, yan. Yan yung super cups ng Atomy, guys. Ano, nakikita nyo naman. Ganyan. So, ang dami niya. So, 1,000 piraso siya. Ayan. So, Atomy product. And then, mga hair dryer pa. Ang ganda ng hair dryer sa Atomy kasi natutupi. Okay, so, yun lang guys. And I hope na mag-join din kayo sa Atomy product guys. Kasi walang kalugi-lugi dito. Free registration, no quota. Tapos, hindi kayo obliged na bumili ng products mo every month or what. Sa isang ano lang, sa isang taon, isang basis ka lang o-order ng product na may personal PV. Kahit 1 PV yan, 1 point. Kasi para ma-maintain yung membership mo sa Atomy. Okay, so, pero try mo talaga yung products sa Atomy guys. Sobrang ganda. Oh my gosh. Lalo na yung gustong mag-bloom. Parang feeling mo wala ka ng pag-asa sa skin mo. I found it guys. Absolute product set. Ang ganda. Ang dami kong pimples dati, mga pores, ngayon inaalagaan nitong Atomy product. Ang maganda pa nito, aba, isipin nyo, mag-register lang kayo sa Atomy. Free siya. Okay? So, kahit hindi kayo, ayoko niyan kasi ganito, ganyan. At saka, hindi mo kailangan bumili ng product na hindi mo naman kailangan. Bibili ka lang ng product na kailangan mo. Halimbawa, wala kang toothbrush or toothpaste. So, bibili ka lang dito sa Atomy. Okay? So, pag bibili ka ng toothbrush, toothpaste, or shampoo, syempre naliligo tayo, shampoo, may conditioner, lalo na yung mga pampaganda, lipstick, cosmetics, kasi lalo na Korean products, guys. The best #1 company na gagawa ng mga cosmetics ang gumagawa ng mga Atomy products. So, pag ipinahid mo sa mukha mo talagang, wow, mapansin mo talagang ibang-iba compare sa ibang product. Kaya, sinasabi nito guys na yung Atomy is absolute quality. Okay? Absolute means high quality talaga siya. And absolute price. Okay? So, maganda yung quality, mura. So, saan ka pa? Okay? So, napakaganda ng Atomy na gawin mo ring business. Okay? Kasi worldwide siya. Tapos, kahit gumagamit ka lang ng mga products, kikita ka. Babalik sa'yo yung pera mo. Okay? Nasabi ko sa sarili ko, ay bakit ngayon ko lang ginamit itong product na ito? Dapat dati pa. Kasi sobrang stress ako sa mukha ko na ang daming pimples, ang daming mga lubak-lubak, mga pores. Okay? Pero meron naman palang napakagandang product na mura compare sa iba. Okay? So, for more talks and more info, just message me. Okay? So, until here guys, ito na muna yung mga products na dumating today. And parating pa yung iba. Okay, bye-bye!